Una po sa lahat, magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng tagapakinig. Ang DSWD po dito sa Region 1 ay abalang-abala. Lalong-lalo na po ay naka-full force pa rin po tayo sa ating disaster operations. So, ang ating pong ahensya ay tuloy-tuloy pa rin na nagpo-provide ng response sa ating mga affected population in coordination with the local government units. So sa ngayon po, ang atin pong ginagawa ay nagbibigay pa rin po tayo ng relief augmentation sa ating mga LGUs na kung saan ay marami ang mga naapektuhan ng Typhoon Nando. Okay, ma'am. So gaano na po karami itong na bigyan natin ng tulong kung may mga datos po tayo, ma'am? Ang na-release na po namin para lang po sa itong affected ng combined effects ng Typhoon Mirasol at Nando ay umaabot na po ng 16,180 na food and non-food items sa buong region. Okay. Kasama rin po dito, nagpadala din po ang ating opisina ng tulong para po sa Kalayan, Cagayan, Region 2 po yun, through airlift po dyan sa Lawag City kahapon at kaninang umaga dahil ay mahirap po yung kanilang sitwasyon doon, hindi ho makapagdala ng mga relief goods kasi sobrang malakas ang ulan. Ma'am, dahil po dito sa sunod-sunod na bagyo, may mga enough supply po ba tayo para matugunan yung mga tulong na kailangan nating ibahagi sa ating mga kababayan, ma'am? Opo, enough po ang ating supply at sinisiguro po ito ng ating kalihim, si Secretary Rex Gatchalian, na yung ating pong relief supplies ay tuloy-tuloy na mai-deliver din po sa ating mga warehouses, regional warehouses dito sa region. At ito ho ay sinisiguro nila dahil meron hong programa ang ating kagawaran na buong bansa handa. Ma'am, yung pagbahagi po natin ng tulong, ito po ba ay nakabase kung gaano karami yung ipapadala ng bawat local government units sa iba't ibang lalawigan, ma'am, na affected nitong mga bagyo, ma'am? Opo, tama po kayo. Nagbabase po kami doon sa reported na affected families ng mga probinsya at munisipyo at syudad. Ito ay tinatawag naming DROMIC report. So, minomonitor po natin ito by the hour at real time po ang pagbibigay natin ng mga tulong para po doon sa mga requesting local government units. Maliban po sa mga food packs na ito'y particular na nakikita po natin na pinapamahagi ng DSWD, ano po yung mga tulong na pwedeng ibigay po ninyo, lalong-lalo na sa mga nasiraan ng bahay at iba pang mga ari-arian, ma'am? Meron din po tayong mga non-food items. Ang mga ito po ay family kit, hygiene kit at saka kitchen kit para po pamalit ng kanilang mga nasirang gamit. O di kaya ay meron din po tayong ready-to-eat food na binibigay naman natin kung kailangan within 24 hours sa mga open na evacuation centers. Per request din po yan ng ating mga LGUs. Ngayon po, kapag nasa early recovery na po tayo, nakalipas na yung relief response, pwede naman po kaming magbigay ng mga financial assistance sa iba't ibang forms. So meron po tayong assistance to individuals in crisis or yung cash relief assistance. Meron din po tayo yung unconditional cash transfer na tinatawag na emergency cash transfer, particularly para doon po sa mga naging severely affected na families ng mga dumaang kalamidad.